Kumusta? Uncle Mangit. Live. Tayo, kwentuhan. Kumusta, kakabsat? Share natin. Saan tayo mag-share? Ayan. So, ayun na nga. 0 million views. Kumusta? How are you guys? How are you? Ayan. See? Walang nanonood. Ang galing. Ang galing. Groups. Share in a group. FB. Ilocano. Ano yun? Sa... Kung I lay at your side next to you. Ay, shout out dyan. At kung hindi man here I am, playing with those memories again. Live tayo. Ayan, pero zero viewers. Zero viewers, zero likes. Ayan, magka 3 minutes na tayo. Wala pang nagpipindot. Ayan, shout out naman dyan. Anong nangyayari sa YouTube? Anong nangyayari? Bakit gayon? Napaka-unfair. Ha? Joke lang. Kailangan tayo ngayon at kailanman. Kailangan mong malaman na ikaw lamang ang tunay ko. Ang tangi kong hilingan, makapiling ka lagi. Ay nako, wala man lang nanonood. Ano ba yan? Galing-galing naman ng YouTube na to. Bakit ganun? Napaka-unfair. Upload ako mag-upload ng video. Ano nangyayari? Sige na, babay na. Nakakainis. Bye-bye! Ang mangit. Yoko na. Yes, I want to stop this streaming.